Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Criselio. Taong 1980, Otod, Romplon. Hindi ko alam kung papaano ko sisimulan ang kwentong ito. Wala akong sapat na kaalaman sa pagsusulat. Pero dahil sa natutuwa ko sa mga naririnig kong istorya, naglakas loob ako. Ako si Criselio Pinuno at ito ang talambuhay ko. Sa mga taong ito, nasa 20 anyos pa lang ako. Ang aking ina ay manggagamot habang ang aking ama naman ay mang-uuling. Magkaiba sila ng pinaniniwalaan. Gawa ng yung tatay ko, anak ng lalaking pinaghihinalaang aswang noon sa aming lugar. Marami ang may galit dito, pero yung lolo kong yun, hindi yun gumagante sa kahit na sino. Palagi niyang sinasabi sa amin na walang problema kung kantiin siya ng kanilang mga kakilala, basta ang importante, mananatili ang respeto nila sa kanya at sa kanyang pamilya. At ganun nga ang nangyari. Marami lang ang nagsasalita noon patungkol sa amin, pero hindi yun gumagawa ng paraan na ikakagalit ng lolo ko. Matagal ding naungkat ang mga ganoong uri ng paninira hanggang sa nanawa na ang mga tao. Kalaunan, ang aming mga kaaway ay unti-unti na naming naging kaibigan dahil sa kakayahan ng aking ina. Malapit na ito sa pamilya pero hindi naging ganon ang pakikitungo ng aking ama. Habang buhay nakatatak sa kanya ang mga pangyayari, kaya di siya nagkakaroon ng amor na makipagkaibigan sa mga ito. Minsan nakikipag-usap siya, pero hanggang dun lang yon. Nung mapansin kong tungkol dito, syempre nagtanong ako. Sa paulit-ulit ko kasi itong nakikita, hindi ko pa rin maunawaan ang dahilan ng aking ama. Sa isip-isip ko, teka, di ba napakatagal na nun? Bakit di pa rin makalimutan ni tatay? Akala ko sadyang makitid lang ang kanyang pag-iisip, pero unti-unti, naunawaan ko ang kanyang rason. Hindi niya ito ginagawa para makasagasa ng kapwa. Bagkus ginagawa niya ito para maprotektahan ang kanyang sariling kapayapaan. Magmula noong naisip kong tungkol dito, naging mapanaliksik ako. Gusto kong malaman ng totoo, kaya naghanap ako ng pagkakataon para siya ay makumpronta. Hindi ito naging madali sa aming mga ginagawa, pero sa katagalan, umayon din sa akin ang panahon. Isang hapon, di kami nagkaroon ng trabaho sa bukid. Yung tatay ko kasi kakauwi lang galing sa pantalan, bit-bit ang mga nakuha nitong isda. Madalas niya kasi kami noong lutuan ng isda dahil ayon sa kanya, nakakabawas ng buhay ang araw-araw na pagkain ng karne. Halos magsawa rin kami noon sa gulay, pero di kami nagre-reklamo. Ang mahalaga, lahat kami ay masigla at walang karamdaman sa katawan. Pagsilay ko noon sa kanya, dali-dali ko siyang sinalubong. Kinuha ko ang lalagyanan, sabay tanong dito ng, Tay, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Kaso, nahihiya ako. Para hindi ito mag-isip ng kung ano-ano, dinugtungan ko ito ng mga rason na hindi niya inaasahan. Kaya itong aking ama, walang nagawa kundi ang mapasunod sa nais kong mangyari. Pagpasok naming dalawa, agad niyang ibinigay ang mga isda sa aking ina, sabay pasok sa silid kasama ako. At nang maisarado na niya ang pinto, kaagad ko siyang tinanong kung totoo ba ang lahat ng istorya ukol sa kanya at sa lolo ko. Nung marinig ito ng tatay ko, hindi yun kaagad nakaimik, animoy nag-isip ito ng malalim. Kalaunan, ang sinabi lang nito sa akin, Huwag kang maingay. Pero kung gusto mong malaman ng totoo, pwede kang sumama sa akin mamaya. Hintayin mo ako sa labas. Doon na lang tayo mag-usap. Nang marinig ko ito, kaagad akong nagtiwala. Siyempre tatay ko yon, kaya kahit delikado, susunod at susunod ako sa sasabihin niya.
Paglabas ko ng bahay, halos 3 oras akong naghihintay. Papasapit na ang gabi pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Maya-maya pa, lumabas na ito habang masayang nagpapaalam sa aking ina. Paglapit nito sa akin, tsaka niya ako sinenyasan na sumunod. Naglakad kaming magkasama hanggang sa makalabas na kami ng baryo. Hindi ko na alam kung nasaan kami noon, gawa ng napakadilim na sa paligid. At ang tanging nagbibigay liwanag sa amin ay ang mga dala naming sulo na gawa sa dahon ng nyog na pinagbuhol-buhol ng tatay ko upang magkaroon ng malakas na siga. Ang problema di rin yung tumatagal, gawa ng mabilis masunog ang dahon. At para makapagpatuloy kami, inulit-ulit namin ang ganoong proseso. At sa pagpapatuloy ng aming pag-usad, dito na ibahagi ng tatay ko ang mga bagay na kinakailangan kong malaman. Traidor ang mga yan, Criselio. Kaya hindi ako nagtitiwala sa kanila. Oh, nakikipagkaibigan sila dahil sa nanay mo. Pero alam ko na iba ang tingin at turing nila sa akin. Di ko naman pinagkakailang gabunan ako. Ang sa akin lang magkaroon sila ng konting respeto. Nang marinig ko ito, kagad akong kinabahan. Sa kauna-unahang kasing pagkakataon, inamin ng tatay ko kung ano siya. Medyo nakakaalarma yon, pero pinilit ko na manatiling kalmado. Wala naman akong naramdamang takot sa mga sinabi niya, lalo pat alam ko kung gaano niya kami kamahal. Pagkatapos ng aming pag-uusap, tsaka namin narating ang isang baryo na hindi ko alam kung saan matatagpuan. Basta ang baryong yon, tinatawag ng tatay ko na Purok Alas. Hindi ko alam kung saan yon, gawa ng wala pa naman akong narinig na ganoong baryo sa aming lugar. Nalilito man, tahimik na lang akong sumunod hanggang sa bumungad na sa amin ang mga tao na kasalukuyang nagliligpit ng kanilang mga gamit. May mga nagluluto na rin sa labas gamit ang malalaking kawa. Nung makita ko ang mga yon, pakiramdam ko merong malaking salo-salong mangyayari sa lugar. Pero nung ipagtanong ko ito, inabisuhan ako ng tatay ko na wala namang selebrasyon. Normal lang ang ganoong bagay, kaya hindi na marapat pansinin pa. At pagkaraan pa ng ilang minuto, napansin ko na halos lahat ng mga kabahayan nagluluto sa kanilang mga bakuran. Malalaking tipak ng karne ang inilulubog nila sa maraming tubig na parabang lahat sila gustong sinabawan ang ulam. Siyempre bilang bata, nagtanong na naman. Ang kaso, di pa man ako tapos sa pagsasalita. Sinabihan ako nito ng, Huwag ka nang magtanong ng magtanong, Criselio. Dahil marami nang naghihinala sa'yo. Kakilala kong lahat ng tao rito. Pero iba ang pakikitungo nila sa mga dayong katulad mo. Huwag ka masyadong tingin ng tingin at baka mapag-init ang kanila. Nang marinig ko ito, kagad akong tumahimik. At paunti-unti, nagbago ang pakiramdam ko sa paligid. Pakiramdam ko nun, may mga nakatingin na at nagmamasid. Maya-maya pa, biglang napahinto ang aking ama matapos kaming komprontahin ng isang matandang lalaki na hindi ko kilala. Nung makita ito ng tatay ko, kaagad yung nagtanong doon ng, Bakit mo kami inaharang? Anong kailangan mo? Di mo ba ako kilala? Kilala kita, Duroy. Pero hindi ko kilala ang batang kasama mo. Sino yan? Anak mo ba? Bakit siya purong tao? At bakit siya nandito? Nang marinig ito ng ama ko, hindi yun nagdalawang isip na suntukin ng matanda. Pagbagsak nito, tsaka niya ito kinuwelyohan, sabay angat ng ulo nito hanggang sa yon ay makalapit sa mukha niya. Pagharap nilang dalawa, nakita ko kung papaano masindak ang matanda. Ang kanina'y matapang, bigla na lamang hindi nakapagsalita matapos siyang panlisikan ng mga mata nito. Nung mangyari ang bagay na yan, halos hindi rin ako makakilos sa aking kinaroroonan. Gusto ko noong umalis at bumalik na sa amin pero
May kung anong pumipigil sa aking mga paa. Kaya naman kahit tutol ang puso ko na makakita ng ganoong pangyayari, napilitan akong manatili. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong binitawan ng aking ama. Bago namin yung lisanin, nag-iwan pa ito ng mga babala sa matanda. Yung pananalita nito, napakakalmado, pero sa bawat katagang sinasambit niya, literal na may bumabaong mga ngipin. Ayoko nang makita ang pagmumukha mo kapag ako'y nandito. Sa oras na pagbantaan mo pa at pagsalitaan mo ng masama ang kahit na sino sa mga kadugo ko, buhay mo na ang kukunin ko. Maliwanag ba? Nang marinig ito ng matanda, napatango lang naman ito kasabay ng biglang pagpalit anyo nito bilang isang malaking pusa. At sa isang kisap mata, naglaho ito sa harapan namin. Hindi ko na yun pinagtuunan ng pansin, gawa ng masyado ng imposible ang mga nakita ko noong gabi. Akala ko hanggang dun lang, pero nagkamali ako. Dahil pagdating namin sa bahay ng lolo ko, nadatnan ko itong nanginginaing. Hindi simple ang kanilang hapunan pinuno, gawa ng ang nasa hapagkainan nila ay isang purong tao. Nakahimlas ang mga balat nito, tapos nawawala na ang ulo nito. Nagkalat din sa malaking kawa ang mga bituka ng biktima at kitang-kita ko ang wakwak nitong tiyan. Kalunos-lunos ang sinapit ng taong yon pero hindi ko ito pinansin. Siguro sa mga sandaling yon, ang sarili kong kaligtasan ang laman ng aking isipan. Kaya kahit anong panganib at kagustuhan na tumulong sa mga biktima, hindi ko yun nagawa. Maliban din sa taong nakahain, may mga nakita akong bata na nakakulong sa ilalim ng mesa. Hindi ito tumitigil sa pag-iyak kahit paus na paus na. Maliban sa mga ito, may mga nakita rin akong binatilyo at dalagang naging alipina ng pamilya ng aking ama. Hindi ko mahusgahan ang pagkatao ng mga kadugo ko pinuno sa kadahilan ng sinabi nila noon sa akin na lahat yon ay kamag-anak ng mga taong pumapatay sa kanilang uri. Sa madaling sabi, pamilya ito ng mga antingero. Alam ko na wala itong muwang sa mga pangyayari, pero hindi ko nakontrol ang galit ng aking mga katugo. Kaya sa halip na makisawsaw, pinili ko na lang na manahimik. Ang importante ligtas ako at ang pamilya ko. Maaring sabihin nyo na mali ito, pero maniwala man kayo, kung kayong nasa sitwasyon ko, hindi nyo magagawa ang mga naiisip ninyo. Ika nga ng matatanda, mas madaling magsalita kesa gumawa. Matapos ko itong makita, kagaya ng inaasahan, kibit-balikat lang ako. Natatakot man, kaswal kong kinausap ang mga magulang ng tatay ko. Alo, kailan ho kayo bibisita sa amin? Yung mga kapatid ko kasi, hinahanap-hanap na kayo eh. Huwag mo nga akong bulahin, Criselio. Alam ko na maliban sa'yo, wala nang maghahanap pa sa'kin. Yung mga kapatid mo, di nga ako magawang kumustahin nun eh. At lalo na yung nanay mo. Ikaw ba naman? Magkalaban kami. Pero syempre hindi ko siya kalaban. Kahit papaano, parte na rin siya ng aming pamilya. Nang marinig ko ito, napatawa lang naman ako. At pagkatapos kong magsalita, tsaka kinausap ng aking ama ang lolo ko. May mga ibinigay ito roong regalo, kasabay ng pagbanggit nito ng mga taong kinakailangan niyang iligpit sa baryo. Yung ilan sa mga taong yon, purong kakilala namin, kaya nang marinig ko ito, hindi ko maiwasang mag-alala para sa mga kalagayan nila. Gusto kong bumoses noon pero mas nanaig ang takot sa kalooban ko. Kaya kagaya ng inaasahan, wala na naman akong nagawa. Ayon sa aking ama, kinakailangan na nilang mailigpit ang mga individual dahil sagabal ito sa kagustuhan at kalayaan nila. Hindi ko mawari kung anong kalayaan ang tinutukoy nito, pero sa mga sandaling yon,
ang mga katagang yon ang nabanggit niya. Ramdam naman itong nakikinig ako pero parang gusto nitong iparinig sa akin ang lahat ng bagay na nais niya. Kaya naman, napilitan akong pakinggan ang lahat. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito ko nalaman na ipinapaligpit na rin ito yung isa sa mga kapatid ng nanay ko. Masyado itong sagabal sa kanilang plano at base sa mga nalalaman ng aking ama, naghahanap ito ng butas para masira sila. Kaya sa halip na pabayaan lang ito, nagdesisyon ito na isabay na rin sa hukay ang tiyuhin kong yon. Pagkarinig ko sa sinabi ng aking ama pinuno, dito na ako naglakas loob na bumoses. Alam ko na kasing mali na yon, kaya hindi ko na rin napigilan ang aking sarili. Tay naman, kadugo natin yan si Tio eh. Bakit mo siya tinatalo? Tsaka isa pa, wala namang ginagawa yung tao. Nakakapangilabot naman yung gagawin niya, tay. Siguro ho, mas mabuting sabihin niyo yan kay inay. Mahirap na, baka makasanayan niyo at dumating ang punto na hindi niyo na makilalang mga kaibigan sa kaaway ninyo. Nang marinig ito ng lolo ko, bigla naman itong sumingit. Tama ang anak mo. Pag-usapan niyo na muna yan. Hindi rin tayo pupwedeng kumilos, lalo na't babayla ng ama ng asawa mo. Mag-iingat ka, Duroy. Dahil sa mundong ito, may mga bagay na kahit na anong sisi mo, hinding-hindi mo na maibabalik pa. Pasensya ka na, ama. Sige, pag-iisipan ko. Baka nga talaga nabigla lang ako. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na ako tumahimik. Hinayaan ko na sila para naman mapag-usapan na nila ang mga plano na matagal na nilang gustong gawin. Magdadalawang oras din silang nag-usap ng masinsinan bago kami tuluyang nagpaalam na umuwi. Mag-aalas 11 na ng gabi noon pero hindi natinag ang tatay ko na umuwi. Kesyo, magagalit ang kanyang asawa, marami silang gagawin kinabukasan at ayaw nitong matanong patungkol sa mga ginawa nila. Kaya naman nang marinig ito ng lolo ko, hindi na ito nagdalawang isip na pasamahan kami. Ang kaso lang, paglabas namin ng bahay, nakita ko yung mga taga roon na nakatayo sa tabi ng mga tahanan nila. Walang imikan, basta nakatayo lang. Sinubukan ko itong itanong sa tatay ko pero hindi na rin yung sumagot. Ilang minuto pa ang lumipas, dito ko na unti-unting narinig ang pag-ungol ng mga taong yon. At habang tumatagal ito, napapansin ko na ang pagbaon ng mga kuko nila sa kanilang mga katawan. Sa bawat pagbaon nito, ramdam ko ang matinding sakit na kanilang nararamdaman. Maya-maya pa, bigla akong nagulat sa lalaking nakita kong may natuklap na balat. Sa ilalim ng balat ng taong yun pinuno, hindi dugo at laman ang naroon, kundi purong itim na balahibo. Nung lumabas ito, mabilis na lang itong nakapagpalit ng anyo, kasabay ng pagkaripas nito ng takbo. Matapos ang pangyayari, hindi ko na nakita ang ginawa ng nilalang. At pagkaraan lang ng ilang segundo, ganun din ang nangyari sa natitira. Sa isang kisap mata, tumahimik ang paligid. Wala na ang mga ito kahit anong sipat ko. Nung mapansin ito ng aking ama, sinabi nito sa akin na maghahanap ang mga kauri niya ng pagkain. Isang beses sa isang linggo nila itong ginagawa para makapag-impact. Kinakailangan nila itong gawin para mabuhay sa araw-araw. Batid din niya na masama ito para sa mga katulad kong tao, pero obligasyon nila ito upang mabuhay ng mas matagal. Isang bagay na kailan may hindi mauunawaan ng mga ordinaryong individual. Dagdag pa nito na kinakailangan na naming magmadali dahil maya-maya lang dadagsain ng sigaw ng mga biktima ang kabuuan ng baryo. Ayaw naming marinig ito dahil ayon dito, isa yon sa mga karumal-dumal na bagay na hindi pa kayang matanggap ng damdamin ko. Kaya para hindi ako masiraan ng pait,
kinakailangan niya ako roong iiwas. Nabanggit din ito sa akin na Darating ang panahon, Criselio. Makikita mo rin ito. Sa ngayon, kailangan mo na munang umiwas. Hindi ko ito gustong itago. Ang nais ko, protektahan muna ang isipan mo habang ika'y bata pa. Nauunawaan mo ba, anak? Opo, Tay. Naunawaan ko. Sa sagot kong yun pinuno, ipinakita ko sa aking ama na parang wala na akong emosyon. Hindi na rin ako nagtanong pa hanggang sa makauwi na kami ng tuluyan. Madaling araw na kami nang makarating, kaya yung mga kapatid ko tulog na. At ang natitirang gising sa bahay ay si nanay nakakatapos lang din sa pagrorosaryo. Sa mga ganoong araw kasi, nagro-rosaryo ito hanggang 2:00 ng madaling araw. Nakakapuyat ang ganoong pagdarasal pero yung nanay ko sanay na. Isipin ninyo, bago ito magsimula, lumuluhod ito sa tumpok ng mungko. Naniniwala ang nanay ko na pinakikinggan ng Diyos ang panalangin kapag may kaakibat itong sakripisyo. Parte rin yun ng pagpapalakas ng kanyang mga karga para matulungan ang mas maraming tao. Nang makita kami nito, dali-dali itong lumapit. Hindi yun nagsasalita pero ramdam ko ang matindi nitong galit. At ano na naman ang ginawa mo sa anak ko, Duroy? Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Wala kang iimpluwensyahin sa kahit na sino sa mga anak mo. Pumayag akong maging kaisa mo dahil sa kasunduan nating yan. At alam mo sa sarili mo na hanggang mamatay tayo, hindi mo yan maaaring labagin. Huwag mo nang dungisan ang kaluluwa ng anak mo, Duroy. Parang awa mo na. Pero Christina, hindi ako po pwedeng tumanda ng walang hirang. Nasa lahi namin yan. At ang napili kong susunod sa akin, si Criselio. Lalaki siya. Taglay niya ang dugo ko at ang tapang ng angkan ko. Nang marinig ito ng aking ina, bigla itong nagbanggit ng mga salitang napakabigat pakinggan. Sinabayan niya ito ng mga orasyon hanggang sa hindi na ito kayanin ng aking katawan. Pagluhod ko nun, kitang-kita ko ang pag-angil ng aking ama habang pilit na pinipigilan ang demonyo na nasa kalooban niya. Yung nanay ko naman humugot na ng punyal. Animoy anumang oras, susugurin na nito si Itay. Gusto ko sila noong pigilan pero wala na rin akong magawa. Namamanhid na ang katawan ko at paunti-unti nawawala na ang ulirat ko. Maya-maya pa, biglang umangil ang aking ama, tsaka ako tumalikod dito. Isang linggo itong hindi umuwi sa amin para magpalamig. Hindi naman ito hinanap ng aking ina dahil nga sa marami rin itong trabaho. Araw-araw nasa humigit 20 ang pasyente nito, kaya madali rin itong nakalimot. Para naman makatulong, ako na ang nagpresentang maging kanang kamay nito. Ako ang responsable sa pagkuha ng mga gamot na kailangan nito habang naghihilot. Di naman noon tumutol ang aking ama na para bang alam na nito ang ibig kong mangyari. Sa loob ng 2 araw, wala kaming ibang ginawa kundi ang manggamot habang nag-uusap. Di namin gaanong pinahalata sa mga pasyente ang pinag-uusapan para naman kahit papaano hindi ito maalarma. Basta ayon sa aking ina noon, madalas itong gawin ng tatay ko kapag malala ang pinag-aawayan nila. Nasanay na rin naman siya, gawa ng umuuwi din naman yun sa kanila. Dagdag pa nito na, pagbalik nito may bago na itong desisyong nagawa sa sarili niya. Pagtatapat pa nito sa akin, marami ang naging rason kung bakit sila ang nagsama. Noong mga panahon kasing magkasintahan pa lang sila, isa pang ordinaryong tao ang tatay ko. At kagaya ng gusto nitong gawin sa akin, hinirang lang din ito ng aking lolo. Magmula noong nasalina nito ng masamang dugo, nagbago na ng tuluyan ang pakikitungo nila sa bawat isa. Masakit ito para sa aking ina pero kailangan nitong magpakatatag alang-alang sa amin.
Nabanggit din ito na kaya na lang ito nakikipagsama dahil ayaw nitong lumaking walang padre de pamilya ang mga kapatid kong bata pa. Inaasahan na rin nito na hindi na sila magtatagal gawa ng nalalabi na ang mga oras ng lolo ko sa panig ng tatay ko noong mga sandaling yon. Hindi naglaon. Ito na ang papalit na pinuno sa kanilang baryo at kapag nangyari ito, madalang pa sa madalang ang pag-uwi nito sa aming bahay. Marahil ay dito na rin matutuldukan ng tuluyan ang kanilang pagsasama. Isa yon sa mga bagay na pinaghahandaan ng aking ina. Kaya ngayon pa lang, lahat na ginagawa nito para matutong mabuhay ng mag-isa. Nung marinig ko ang mga bagay na yon, hindi ko mapigilang humanga sa kanya. At sa puntong yun pinuno, alam ko na kung sino ang taong susundin ko. Yon ay walang iba, kundi ang nanay ko. Ayaw kong maging hirang dahil ayaw kong maging katulad ng tatay ko. Sa paglipas ng mga buwan, pabalik-balik kami sa kanilang baryo. Lahat ng pamamaraan ng isang gabunan ay ipinakita at ipinaunawa nito sa akin. Dahil dito, nalaman ko ang lahat ng kanilang lihim. Sinang-ayunan ko ang lahat ng nais niya pero hindi ito rason para madala niya ang puso ko. Dahil kailanman, kinasusuklaman ko ang pagiging isang hirang. Inaasahan ko na ring darating ang panahon na tatapatin ako nito at yon ang panahon na pinaghahandaan ko. Paglipas ng 3 taon pinuno, marami na akong kaalaman ukol sa lahi nila. Marami na ring pinatay ang aking ama para lamang maprotektahan ang aking dignidad at kaligtasan. Hindi ko ito pinag-utos, bagkus kusaan niya lang itong ginawa. Kalaunan, kagaya ng sinabi ng nanay ko, ito na nga ang namuno sa kanilang baryo. At kagaya ulit ng inaasahan, napakadalang na lang nito na umuwi. Yung mga kapatid ko nagtataka na. Gawa ng hindi naman ganun dati ang aming padre de pamilya. Sinubukan naming magpalusot sa kanila pero hindi yon umepekto. Hanggang sasabihin na lang ng nanay ko na naghiwalay na silang dalawa. Ang kaso lang, pagkaraan ng 1 linggo pagkatapos nun, bumalik ang aking ama. Nadatna namin ito sa kanyang silid, nagliligpit ng mga gamit naming dalawa. Nung makita ito ng nanay ko, kaagad itong nagkaroon ng komprontasyon. Kesyo, hindi niya ako maaaring isama at kung ano-ano pang mga dahilan para lamang hindi nito matuloy ang kanyang binabalak. Ngunit nang marinig ito ng aking ama, nanlilisik ang mga mata nitong tumingin dito habang nagwiwika ng, Huwag mo akong pipigilan, Christina. Ginawa ko ng lahat para sa'yo. Sa'yo ko rin iahabilin ng iba kong mga anak, maliban kay Criselio. Hindi pa ba sapat yun? Bakit gusto mong akuin ang lahat na parang wala akong karapatan sa kanila? Bali-balik ta rin mo man ang mundo, Christina. Hindi mo may pagkakaila na nananalaytay sa kanilang mga katawan ng dugo ko. Ang dugo mong mortal, Duroy. Pero hindi yung dugo mong makasalanan. At tama ka. Aakuin ko sila. Hindi dahil sa wala kang karapatan, kundi ayokong palakihin mo sila na walang pinagkaiba sa mga kasangkapan. Taong anak natin at hindi mga hayop na sunod-sunuran sa iyong kagustuhan. Pagkasagot dito ng aking ina, tuluyan na ngang nagalit ang aking ama. Sa isang kisap mata, humaba ang mga balikat at binti nito. Naging butot balat na rin ang kanyang pangangatawan, kalakip ng paghaba ng kanyang mga pangil sa bibig. Nagsimula na ring lumiwanag na parang dugo ang mga mata nito. Animoy isa na itong mataas na uri ng dyablo. Nung makita ko ito, halos humiwalay ang kaluluwa sa katawan ko. Mas lalo pa ako noong nagimbal nung bigla itong umatungal ng napakalakas at sinabayan ito ng pag-alulong ng mga aso sa paligid. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi man lang natinag ang aking ina. Wag na wag mo akong sisindakin, Duroy. Alam mong nasa malapit lang ang mga kadugo ko. At dahil dyan sa ginawa mo,
Alam nila na nasa panganib ang pamilya ko. Umalis ka na, bago pa mahuli ang lahat. Ituring mo itong awa mula sa dati mong asawa. Subalit nang marinig ito ng aking ama, bigla itong lumabas at mas lalo pang umatungal ng mas malakas na parabang naghahamon. Pagkaraan ng ilang minuto, dumating ang mga tiyuhin ko, bitbit ang mga sulo at mahabang sibat na gawa sa kawayan. Kagad nila itong pinaligiran hanggang sa sila'y magpang-abot na. Sa kasamaang palad, Pinuno, hindi ko nakita ang mga sumunod na pangyayari dahil itinago na kami ng aking ina. Basta ang sumunod nun, nalaman ko na lang napatay na ang tatay ko. Tinuhog ito ng mga sibat ng aking mga tiyuhin hanggang sa tamaan nito ang puso. Kagad na kumalat ang balita sa kanilang baryo pero walang nagawa ang aming mga kadugo. Nalaman na lang namin na kaya ito naging posible ay dahil sa nanghihina na rin pala noon ang lolo ko. Ikinalungkot ko ang balita pero ipinagpasalamat ko rin ito kahit papaano. Kung nataon kasing nasa kalakasan pa ito, posibleng hindi lang yon ang nangyari dahil alam ko babalik at babalik ang lolo ko para ipaghigante ang tatay ko. At yon ang bagay na hindi niya nagawa. Naging handa naman noon ang parte ng aking ina pero walang nangyaring hindi inaasahan. Lahat kontrolado hanggang sa paunti-unti nakalimutan ang mga nangyari. Pero sa parte naming mga anak, hindi yun naging ganun kadali. At magpahanggang sa ngayon, Pinuno, dala-dala pa rin namin ang bangungot ng kahapon. Hindi yun maalis-alis sa aming memorya dahil nakatatak na ito sa aming mga isip at puso. May hirap sa mahirap pero kailangan naming tanggapin. At kahit papaano, natuto na rin kami sa mga pagkakamali ng aking ama. Sa mga panahon ngayon, Pinuno, ulyanin na ako. Pero buong angkan ko, hindi malilimutan ang aking kwento na pinamagatan nilang Criselio, ang hinirang na susunod na gabunan.